Malaking hakbang para sa modernization ing hakbang katihan ing Pilipinas ang pinakahuling balita tungkol sa SHORADS o Short Range Air Defense System, kung saan inaprubahan na ang isang bagong pasilidad para sa air defense. Ibig sabihin nito, mas seryoso na nayan ang Philippine Army sa pagpapalakas ing kakayahan nitong protektahan ang mga tropa at mahahalagang lugar laban sa bantamula sa himpapawid. Sa makabagang digman, hindi na sapat ang lakas sa lupa lamang. Kailangan din ing matibay na panangga laban sa mga aeroplano, helicopter, drone, at maging mga missile na maring umitik anumang oras. Sa loob ing maraming taon, nakatuan ang Philippine Army sa internal security at counterinsurgency operations. Pero habang nagbabago ang sitwasyon sa rehayan at lumalakas ang pangangailangan sa territorial defense, antayanting binibago ang focus ing hakbo. Kasama sa pagbabagong ito ang pagpitayo ing mga pasilidad na susuporta sa mas modernong sandata, kabilang na ang SHORADS. Ang bagong air defense facility na inaprubahan ay hindi lang basta gasali. Ito ay magiging sentro ing pagsasane, maintenance, pag-aimbak, at operasyon in mga short-range air defense system ing hakbo. Ang SHORADS ay dinisenyo para depensahan ang mga tropa at estratehikong lokasyon laban sa low-flying aircraft at drones. Sa panahon na yon, lumiganap ang paggamit ing unmanned aerial vehicles o UAVs sa reconnaissance at maging sa pag-atake. Kahit maliliit na drone, kapag hindi napigilan, ay maring magjulat ing malaking pinsala sa mga base, radar site, o tropang nasa operasyon. Dito pumipasok ang kahalagahan ing SHORADS. Ito ang anang linya ing depensa laban sa mga banta na mababa ang lipad at mabilis kumilos. Sa pamamagitan ing bagong pasilidad, mas magiging organisado ang pag-deploy at pamamahala ing mga Air Defense Unit ing Philippine Army. Dito ay sasagawa ang mas sistematikong pagsasanay ing mga sundalo na hahawak sa mga missile system, radar, at fire control equipment. Hindi basta pagputak in missile ang air defense. Kailangan ing matas na antas in coordination, tamang target identification, at mabilis na decision. Isang mailing calculation lang ay maring magjulat ing malaking problema. Kaya mahalaga ang isang dedikadong pasilidad kung saan maring mag-practice ang mga tauhan sa realistic scenarios. Bukod sa training, mahalaga rin ang maintenance. Ang mga modern ang air defense system ay masalamut at sensitibo. May mga elektronikong bahagi, sensor, at guidance system na kailangang alagaan ng mayos. Ang bagong facility ay magsisilbing sentro kung saan maring ayasin, i-check, at panatilihin sa tamang kondisyon ang mga SHORADS equipment. Sa ganitong paraan, masisiguro na kapag kailangan na sa actual na sitwasyon, handa at maasahan ang mga sistema. Isa pang mahalagang aspeto nito ay ang integration sa mas malawak na defense network ing bansa. Hindi hiwalay na gumagalaw ang SHORADS. Kailangan itong konektado sa radar systems, command centers, at iba pang sanggaying Armed Forces of the Philippines. Sa bagong pasilidad, inasahang magkakaroon ing mas mayos na command and control structure para sa air defense ing army. Mas mabilis ang daloying information, mas malinaw ang yudos, at mas epektibo ang pagtugon sa anumang banta. Malaki rin ang epekto nito sa moral ing mga sundalo. Kapag nakikita ing mga tauhan na patuloy ang modernization at binibigyan sila ing mas mayos na kagamitin at pasilidad, tumatas ang kanilang kumpiyansa at dedication sa tungkulin. Hindi na sila asa lamang sa luma at limitadong sistema. Sa halip, mararamdaman nila na seryoso ang pamahalaan sa pagpapalakas ing kanilang kakayahan at kaligtasan. Para naman sa pambansang seguridad, ang pagkakaroon ing mas matibay na short-range air defense ay isang malinaw na mensahe. Ipinapakita nito na handa ang Pilipinas na protektahan ang mga base, kampo, at mahahalagang infrastruktura laban sa mga modernong banta. Sa panahon kung saan mabilis ang pagasbong ing teknolohiya sa larangan in milita, hindi maring maiwan ang bansa.
Ang pag-aproba sa bagong air defense facility ay patunay na may direksyon ang modernization program. Mahalaga ring tandaan na ang SHORADS ay bahagi lamang ng mas malaking layered air defense concept. May mas malalayang sistema para sa long-range threats, pero ang short-range ang direktang panangga ng mga tropa sa lupa. Kapag may papasak na helicopter o drone na mababa ang lipat, ang SHORADS ang anang kikilos. Sa ganitong setup, nababawasan ang kuhinan ng mga ground unit sa mga biglang pagatik mula sa himpapawid. Sa hinaharap, posibleng madagdagan pa ang mga unit at kagamitan na ilalagay sa bagong pasilidad. Habang lumalawak ang kakayahan ng Philippine Army, kailangan ding palakihin ang suporta sa logistics at infrastructure. Hindi lang pagbalaying armas ang modernization. Kasama rito ang pagtiyak na may sapat na lugar, tao, at sistema para suportahan ang mga bagong kakayahan. Ang inaprobahang air defense facility ay malinaw na hakbang sa direksyong ayon. Sa kabuuan, ang balitang ito tungkol sa SHORADS at bagong air defense facility ay magandang indikasyon ng patuloy na pag-unlad ng Philippine Army. Ipinapakita nito ang paglipat mula sa tradisyonal na tungkulin patungo sa mas malawak at mas modernong papel sa pambansang depensa. Habang dumarami ang mga hamon sa seguridad, lalo ring pinititibe ang kakayahan ng hukbo na harapin ang mga ito. Para sa karaniwang mamamayan, maring technical ang usapin ng air defense, pero ang epekto nito ay direkta sa kaligtasan ng bansa. Ang mas mayos na proteksyon laban sa mga bantamula sa himpapawid ay nanggagahilagang mas ligtas ang mga sundalo, mas protektado ang mga base, at mas handa ang Pilipinas sa anumang posibleng krisis. Sa bawat pasilidad na natitayo at sistemang nadaragdag, antayanting nahubog ang isang mas modern ang hukbo na kayang sumabi sa hamon in makabigang panahon.